Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Kamusta po kayo, Col and Teats? Isa po akong suki nyo sa Love Radio, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Anthony. May kalivin po ako dati. Dati po yun, ha. Nasa probinsya. So sinasabi mo ngayon na available ka na? Basic. Okay. Basic. Saka may isang anak din kami nun. Nangaanak lang. Technically, single ako. Single. Isa po akong TNVS driver. Grab, Green GSM. Hindi ko na po sasabihin para hindi ako matrace. InDrive. Bawal. Bawal po. Ang katas ko po kasi tungkol sa naging pasahero ko si Sophie. Ayun, bawal nga. Tada na po siguro ko, Lantis. Dahil 2 beses ko siya naging pasahero. Muntakin mo. Sa dinami-daming pasahero sa kamay nila. So, sinasabi mong coincidence to? Parang ganun. Nung una po, hindi ko lang pinansin ang kahit maganda siya, tahimik lang po siya nung unang sakay niya sa akin. Pero nung pangalawa, medyo chinika-chika niya na ako dahil napansin niya na parang nakasakay na nga siya dati. Pwede. Parang sabi ng girl, pwede. Yun nga lang nung time na yun, marami siyang bitbit. Yung mga bag, nag-grocery po yata. Ako na po nagkusang tumulong kasi nakakaawa naman po. Hinatid ko po siya sa kanyang apartment. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Dito ko lang po iba ilagay, ma'am. Ito po. Papasok naman kasi hindi ko rin yan matutulak sa loob eh. Sige, papasok na lang please. Patay. Teka lang Titimpla lang ako ng kape kahit kape Ay, man sige lang. na po. Okay lang po, ma'am. Hindi na kailangan. Ayaw mo ba? Kahit saglit Saan ko lang. ilagay? Dito po. Dito na. Oo, saglit lang. Madali. Alam ko naman mahihigop mo agad. Hindi ko iinitan masyado. Yan. Ayan na, kape. Kape
Coffee na tayo. Nahiya na. Nakakahiya naman, ma'am. Mas nakakahiya na pinagbuhat pa kita. Alam ko hindi ka kasama Hindi, sa trabaho. hindi mo kaya, ma'am buti nga nakaparada ako dun. Matagal na kaming wala ng jowa ko. Walang intro-intro. Walang tanong-tanong. Ganun Alam po ko hindi ba? ka nagtanong. Alam ko hindi nagtanong. Pero alam ko nasa isip mo, single kaya to? Ba't kaya to mag-isa? May mga gamit. So, matagal na kaming wala ng jowa ko. So, yes, single ako matagal na. Kahit di ka rin nagtanong, ma'am, single din ako. Ah, talaga? Yung ex ko nasa province, although may isang anak kami. Pero Ba't kayo naghiwalay nagpapadala kung naman ako. okay lang itanong? Siguro hindi na rin nagkaintindihan. Tapos yun, lumawas ako dito para makapagbigay ng suporta sa bata. Mahirap yung buhay sa probinsya, ma'am. Dito kasi maganda ang kitaan dito ng TNVS eh, no? Pag doon kasi, kalabaw yung minamaneho ko doon sa lolo ko. Tsaka babae. Charot Ay, hindi. lang. Wala po, hindi po tayo ganyan. Hindi po ako marunong yan, ma'am. Ininakan mo nga yung ex mo eh, wag nga ako. Pero ang happy ko na malaman na sinusuportahan mo, sinusustentuhan mo. Kasi pwede kang makulong dyan na pag di ka nagsustento. Kahit di kami kasal? Oo naman, pag di ka nagsustento sa anak mo, ano yan? Abuse yan. Bawal yan. Kaya tama lang yan, magsuporta ka. Wag mo nang hihintayin na itetext ka pa ng... Maganda ba yung ex mo? Sigurado ako maganda. Mas maganda ka, ma'am. Talaga? Kaysa sa ex ko. Naiyak naman ako. Sinasabi mo lang yan kasi siguro bet mo ko. Joke lang. Ito naman. Kakapi-kapi lang tayo eh. Saan yung kape ko? Apa. Ano pa ako? Naalala ko nga, ma'am, 2 beses ka Diba? nakasakay sa akin. Noong una, tahimik ka lang eh. Eh kasi syempre, ayoko rin naman ng mga daldal na driver. Kaya nga nag-headphones ako madalas eh. Pero nung nakita kita na, uy, parang 2 beses na naalala ko itong driver na to. Kaya yun, pinabuhat ko na yung gamit ko. Pasensya ka na, pero malalaki naman yung muscles mo. Kaya alam kong kayang-kaya mo. Nag-gym ka? Tipo, batak lang sa probinsya, sa bukid. Kayang-kaya mo akong buhatin eh. Oh. Naubo. Sabid ako, ma'am. Hindi ka ba sanay sa mga babaeng taga Maynila? Ganito talaga kaming Di po, ma'am, salita. eh. Mga youngsta na, you know. Pasensya naman, di ako sanay, ma'am. Sige po, salamat po talaga sa kape. Medyo pampagising ko rin to. Nahanap mo na ba? Ang alin, ma'am? Pahanap naman. Ano yung hanapin ko? Hindi dito sa bulsa ko, pakuha lang. Ha? Dito sa bulsa ko. Dudukutin ko? Hindi, tingnan mo lang. Ano yun? Uy, ito babae ito. Sibat Alam mo na. ba to? Korean heart. Okay, heart pala Dito. yung Ito, no? Akala ko po kasi ano yung dinudukot-dukot niyo dyan, ma'am. Hindi, Oo. ano lang yan man, tututunan ko lang yan. Ah. Hindi, gusto ko lang, grateful lang ako na pinagbuhat mo pa ako. Tapos, ayan, sa halip na makapag-book ka na ng mga sunod na biyahe mo, kapagkwentuhan ka pa sa akin. So, Di, salamat din po sa kape na nagising ako. Layo. Maya-maya pa ako gagarahe eh. maya-maya pa. Opo. Pag maaga ka na paggarahe, umuulan, pwede ka tumambay dito Single naman kasi ako. Walang magagalit. Alam mo lang, ang galing. Miyabagat pala. Di po, ma'am. Sige lang. Nakakaya Sige, naman. sige. Next time na lang. Alam ko, magpapadala ka pa ng sustento sa anak mo. Kaya go na. Di, ganito na lang, ma'am. Andyan naman yung number ko. Pwede mo na rin gawin mo na lang ano. Teka, ipaparing ko yung cellphone mo. Sige, ma'am. Paring mo, paring. Teka. Eto ba yun? Ayan. Teka. Paparing ko lang. Tingnan ko, baka mamaya hindi. Ayun, ma'am. Ako yan. Number ko yan, Ganun. Alam na, alam. Number ko yan, Ito pala. Parang dalawa iba yung ginagamit yung pang book, ma'am. Ito ba yun? Yan. Wala naman ako ibang number sa lang ng Okay. cellphone Sige ko. po, ma'am. Sige. Salamat po, Uy, Ingat ka. tambay ka dito pag may problema ka. Dito lang ako. Sige, ma'am. Bye-bye. Salamat sa kape.
Ingat kayo. Uy! Sige ma'am, bye-bye. So tell me what you want. I'll pick up. Doon po nagsimula ang pagiging close namin ni Ma'am Sophie Colantits. May mga random siya na mga tanong, nagchat-chat siya bigla tungkol sa mga lalaki. Bakit ganyan daw mga lalaki? Ano daw kailangan ng gawin ng bilang isang babae? Hindi ko po alam pero sinasagot-sagot ko lang yung mga tanong niya. Hanggang sa nagpasundo na nga po siya one time. Wala daw siya masakyan. Talagang tinawid ko pa yung baha, Colantits. Sobrang lakas ng ulan nun eh. Ma'am, sara sakay! Ay, nako! Ay, ano ba yan? Basta ulan. Basang-basa na ako. Sige na, akong bahala sa'yo. Tara. Basang-basa na ako. Ha? Thank you. Tatakbo na ako. Basa na rin lang naman ako. Ano na lang, pasuyo Uy, ma'am, taga lang. Pasok ka na dito. Pasok ka muna. Mama, Pasok. basa rin ako, mami. Ganun din ako. Basa na rin ako. Tara dito. Taga lang. Ay, Lakas ng ulan. grabe naman yan. Wala naman pasabi yung ulan na yan. Bigla na lang. Nag-ano pa naman ako. Nagchinelas ako. Basang-basa yung pa ako. Ay, may t-shirt ako dito. T-shirt to ng ex ko. Pero sige, paggamit ko sa'yo. Bakit? Ganun ba yun? Ba't ka natawa? Hindi, sa ex mo po yan eh. Okay lang. Wala naman na yan. Di ko na yun mahal. Single ng na ako, hangin, di ba? Lakas ng hangin. Grabe yung bagyo. Grabe kayo. Sige ma'am, alis na po ako. Baka buti pa ako ng bahay. Sa bagay, maraming pasahero nagbubuk ngayon, di ba? Pero, hindi ako makakatulog. Iisipin kita eh. Ala, may tubig na sa labas. Delikado Kaya lang. nga hindi ako makakatulog, iisipin kita eh. Kasi baka hindi ka makauwi. Baka ma-stranded ka. Ayoko ma-stranded ka. Dito ka muna. Kape. Sigurado ka ma'am? Oo. Pahinaan mo ngayong ulan na kasi. Malakas talaga yung ulan. Yan na yan. Anthony. Yes ma'am. Uy ma'am, ano ba yan? Huwag niyo pong gawin yan ma'am. Virgin. Ay, hindi. Ay, baka sabihin nyo kasi yan lang Ano ba habol yan? ko eh. Daming may gusto mo talaga. Yan gusto ko. Ang lamig pa naman ng Anthony. panahon. Yes ma'am. Ma'am Sophie. Ma'am Sophie. At naging suki na nga po ako ni Ma'am Sophie Colantits. Nalulungkot daw po siya. Kaya kino-comfort ko rin po siya. Minsan di na po nakakabiyahe, nagro-road trip na lang kami. Kung saan kami nakakarating. At masaya naman po ako sa piling ni Sophie.
talaga. Ala, gusto lang magtigil. Aray ko. Pogi mo. Aray! Aray. Swerte ko. Maswerte ako sa'yo. Teka lang, buksan ko yung init. Wala na akong pante. Ay! Napapastol ako ng kalabaw dito. Joke lang. Ito naman, alam mo naman. Sana hindi ito matapos naman itong moment. Alam mo, iba yung saya ko sa'yo. Ako rin. Parang hindi ko kailangan magpanggap kung sino ko. Naging totoo lang ako sa'yo. Tapos yun. Ay, mahal kita. Talaga? Mahal din kita, Sophie. Hindi. Masaya. Diba, sa dinami-dami ng tao sa mundo. Yung gusto kong tao, yung mahal ko, mahal din ako. Di, palampasin pa ba natin to? I love you, Anthony. I love you, Sophie. I love them. Napakasaya ko, Kolantits. Kaso nga lang, pag sobrang saya ka, nakakatakot din kasi, alam mo yun, parang may kasunod na kalungkutan. Totoo yan. Ganon ba yun? Basic. Di ko na po mahagilap si Sophie. Bigla na lang siyang naglaho. Pinuntahan ko siya sa apartment. Iba na po ang nakatira doon. Di ko na makontak yung number niya. At isang beses, may napakilalang kaibigan niya. Salamat naman at ano nang balita kay Sophie? Kumusta siya? Okay lang Ako ba siya? nga pala si Charm, di pa nga ako nagpakilala. Oo nga. Kaibigan sinabi mo ako, naalala mo ako yung isa sa work BFF ni Sophie. Oo, wala na siya Ang sa gwapo apartment eh. Oo, malis na siya. Wala ba siyang sinabi sa'yo? Wala nga. Ano bang nangyari? Wala, mukhang sinikret niya, pero bumalik na siya sa seaman niyang jowa. Sasama na ulit sila. Sorry, kailangan ko nang biglain kasi alis na rin kasi ako. May biyahe kasi ako ngayon to Boracay with my office mate. Sama ka? Kasi broken hearted ka eh. So kaya pala wala na siya doon sa apartment. Oo. Sorry mali yata yung pagkasabi ko, pero baka kailangan mo nang malaman. Wala ba siyang sinabi na ano? Sabi niya, pwede pa ba kami magkita? Situationship lang naman daw kayo eh. Hindi naman daw kayo. Kasi yun talaga yung pangarap niya eh. Yung jowa niya na yun yung mahal niya talaga. Pasensya na ha. Sige, alis na ako. Ha? Bakit ganito ang pag-ibig? Metro's #1 Love Radio. Basic!